original song for Yams Halal Fast Food. Sa munting pangarap, nagsimula ang lahat. May dasal sa puso at pag-asang tapat. Bawat umaga'y bagong simula, sa bawat lutong puno ng biyaya. May mga gabing halos mapagod, may mga araw ding tila walang sagot. Ngunit sa bawat hakbang na aming nilalakad, si Allah ang gabay sa bawat pangarap. At nang dumating kayo sa aming pintuan, nagkaroon ng bagong sigla ang bawat araw. Bawat ngiti, isang paalala na ang kabutihan ay laging may bunga. Yams Halal Fast Food, tahanan ng pagmamahal. Bawat pagkain ay alay na tapat, sa bawat kagat may kwento ng pag-asa at pusong handang maglingkod sa lahat. Maraming salamat sa inyong pagtitiwala, kayo ang lakas sa aming paglalakbay. Habang may pangarap at may naniniwala, patuloy kaming magbangon araw-araw. Hindi lang pagkain ang aming inihain, kundi saya na sana'y manatili sa inyo. Sa bawat pamilya at magkakaibigan, mas nagiging espesyal ang bawat saluhan. Sa ulan man o sa init ng araw, narito kami handang maglingkod. Dahil ang bawat customer na dumarating ay biyayang hindi namin malilimutan. Kung minsan ang buhay ay puno ng unos, ngunit may liwanag sa bawat bukas. Kapag may tiwala at pananampalataya, walang pangarap na hindi maaabot. Yams Halal Fast Food, tahanan ng pagmamahal. Bawat pagkain ay alay na tapat, sa bawat kagat may kwento ng pag-asa at pusong handang maglingkod sa lahat. Maraming salamat sa inyong pagtitiwala, kayo ang lakas sa aming paglalakbay. Habang may pangarap at may naniniwala, patuloy kaming babangon araw-araw. Alhamdulillah sa bawat biyayang dumating, sa bawat pintong muling bumubukas. Hindi man kami perpekto sa paglalakbay, patuloy kaming magsisikap ng buong puso. Ang bawat plato'y may kasamang dasal, na kayo'y umuwi ng may ngiti. At sa bawat araw na kami inyong piliin, habang buhay naming pahahalagahan. Yams Halal Fast Food, ilaw ng pag-asa, kung saan bawat bisita ay parang pamilya. Sa tulong ni Allah, hindi kami susuko hanggang sa maabot ang bawat pangarap. Bawat ngiti ninyo'y aming inspirasyon, bawat support ay aming kayamanan. Habang may bukas at may pagkataon, patuloy naming ihahain ang pagmamahal. Kung saan may gutom, may handang pagkain. Kung saan may pagod, may handang pahinga. Kung saan may pangarap, may pusong nagsisilbi. Yams Halal Fast Food, lutong halal, serbisyong mula sa puso.